Habling na buhay! Ngayon, magluluto po tayo ng masarap at masustansyang pagkain. So, alam nyo na guys! Samahan nyo ako! Diyan muna kayo! So, hello mga Hayang Lab! Ito po ang lulutuin natin ngayong araw na to. Ang masarap at masustansyang ginisang munggo sa hipon na may gulay na malunggay. Ito po, masustansya silang lahat. So mga lablab, ito po ang kailangan natin sa ating pagluluto. Meron akong asin, magic sarap, patis, bawang, luya, at saka sibuyas. Ayan. Tapos meron din po akong dahon na malunggay na masustansya. At saka hipon. At meron din tayong nilagang munggo. So, nailaga ko na po yung munggo para ready na siya igisa. So, ayan guys. Mga lablab ko, samahan niyo po ako. Diyan muna kayo. So, ayan mga lablab. Meron tayong kaserola. So, painitin na natin yung kaserola natin. Saka natin ilagay ang olive oil. Meron tayong 1/4 cup of olive oil. So, mainit na siya. Ilagay na natin ang olive oil. So, ayan mga lablab. Kung napansin nyo, bawat luto ko, lalo na sa ginisa, meron akong olive oil. Yan po talaga ang ginagamit ko palagi. Kasi, marami din po siyang benefits na nakukuha. Saka natin ilagay nyo na luya. Luya po lagi ang inuuna ko bago ang bawang at sibuyas. So, yan. Luya. Baw. Masarap po talaga kapag ka sa mga nagigisa ng mga ulam ay marami ang bawang, sibuyas at luya. Kasi yan po yung nagpapalinamnam. Isa rin po yan sa nagpapalinamnam ng inyong lutuin. Lalo na, mura lang kasi yung bawang sibuyas luya dito sa Bahrain. So, madami akong nilalagay talaga pagka nag-iisa ako at nagluluto. So, lagay natin ng bawang. Yan kasi, maano nyo yung amoy pa lang ng ginisan yung bawang sa sibuyas, luya, mabango. Masarap kasi yung luya kapag inuuna. Kasi yung katas talaga niya is lumalas. Yung katas niya is umahalo talaga yan sa niluluto na kahit na ano bang butahe. Kaya talaga yung sibuyas. Kung nakikita ninyo yung luya saka yung bawang kulay brown na siya. Ang ginagawa ko sa bawang pag hinihiwa ko siya, alam niyo yung parang pinong-pino yung pang gadgad yung ginagamit ko para nakakain talaga. Kasi di ba pagka yung hiniwa-hiwa lang siya, hindi naman talaga yung pino. So, may time na hindi masyadong nagisa yung bawang. So, doon lang siya. Tapos, hindi siya makakain. Yung iba, ha? Yung mga, lalo na mga bata. Kapag ka ganito yung ginagawa ko, ginadgad na bawang. So, nakakain talaga siya ng mga bata. Tapos, lagay po natin ngayon ang hipon. Ayan. So, haba
panginan po natin siya. Simplahan na po natin ng asin para po may lasa na agad siya. Konting asin lang po muna. Para yung dito na hindi rin siya mag baka maumala. Saka natin lagyan ng konting magic syrup. So, may magic syrup po talaga ako nalagay. Konting katak. Sa hipon, depende po yan sa inyo kung gaano kadami nyo gusto mong ilagay. So, ako, gusto ko po maraming hipon, kaya, madami po siya. Ngayon, isunod po natin ang ang linggo. Haluin po muna natin siya yung palinamnamin po muna natin yung sabaw ay yung ginisa sa sa sibuyas, bawang, luya at saka yung hipon. Pagka po nagkulo na siya ng konti, saka natin siya lagyan ng tubig na pangsabaw. Siya. Haluin natin. Sarap ng hipon. Ilalagay na natin ngayon ang mainit na tubig. Mainit na po yung ilalagay ko. Depende naman po yan sa inyo. Kung meron kayong mainit na tubig. So, yun na lang po ilagay nyo para mas madali, diba? Kasi yung hipon, para hindi po agad, hindi siya yung malutong-maluto. Yung pagkahapot pa rin. So, yun. Isang baso lang po nitong malaki na tubig. Saka natin siya pauloy. Pero lagyan na po natin siya ng pampalasa. Tayo ng patis. Smell good. Takpan po natin hanggang sa ang sabaw ay lumapot. Tikman po natin yung ating sabaw. Sarap siya. Sobrang linamnam.
Naglilinamnam lalo yung ano, yung luya. Malasa yung luya. Malasa talaga yun kapag ginisa mo mabuti. Yung nagkulay brown. So yung katas niya na andun na talaga. Sarap. Kaya na lang kung natin siya nakabukas. Para po mabilis lumako. Yan po yung isa sa mga masustansyang pagkain natin. Na kilalang kilala po sa lutong Pinoy. So, ayan mga lablab, palapot na po yung sabaw. Kaya, pwede na natin ilagay ngayon ang masustansyang gulay na malunggay. So, konting kulo lang po ito, tapos pwede na siya. Okay na siya. Kasi masarap po yung gulay kapag kakapkok lang. Lalo na andyan yung sustansya kapag hapok lang po yung gulay. So, pakan po natin ng pakan lang po natin tapos pakuluan ng konti at saka po natin siya ngayon hanguin, mapatayin ang lutuan. Okay na. Okay na yung gulay. Kaya, patay na po natin ngayon yung lutuan. Yan. I-turn off na po natin ang lutuan. At saka, lipat natin siya dito. Yan. So, ayan mga lablab. Tapos na ako magluto ng masarap at masustansyang gulay. Na ginisang munggo. Salamat po mga lablab. Bye-bye. Oops, sa mga bago pa lang po sa aking channel, please, huwag niyo po kalimutan ang mag-like and subscribe, comment down below, and click the bell notification. Thank you!